ganda. So, ready na ako guys. Alam nyo na, i-eat na tayo. Lagay natin dito, chicken. Tulong naman tayo. Mami, tulungan mo naman. So guys, papatulong tayo. Kain muna tayo ng french fries. Ano natin ito? Yung ganito? Yes. Siyempre, kagandahan. Ito na, so mag-start na tayo. First nga pala yung spaghetti. Hotdog. Grabe guys! Bigang sarap. Sobrang mahal talaga ako naman. Sarap-sarap talaga. Sarap-sarapan. Mami, bigyan mo nga ako ng tubig! There's your water, ma'am. Bahayan ko guys. Gusto nyo mag-Jollibee? Mag-order kayo sa Food Panda. Ako lang ton, huwag kang maingay. Yes, guys. Ano ko lang? Sobrang sarap guys. French fries na naman. All. Yung salin.
Anton, tawag ka na. Uncle Anton, huwag kang maingay. Uncle Anton? Uncle Anton? Guys, matutulong na yung ice cream. Unahin na natin to. Unahin natin to, guys. Open natin to, Mami. Open mo nga. Tingnan mo, Mariette. Yummy naman yan. Pwede tumikim nun? Sige. Titignan si Mami. Hindi naman ako madamot eh. Sarap ah. Sabi mo, isa lang. Dalawa pala. Okay, tama na yan. Ang laki nung isa. Sobrang nakakapagod magkain. Kailangan always healthy. And Kailangan, kung mamumukbang kayo, hindi lang mga biskwit. Kailangan, madami para healthy. Ito, healthy to kasi potato to. patikim nga ako na itong ano mo. Pwede ko na naman siya, guys. Tama na yan. Magumukbang pa ako. Bibigyan na nga kita. Thank you. Sige. Oh. Ah. Sana manood to. Sana mabusog kayo, guys, sa pagmumukbang nyo. Mukbang. Mukbang, mukbang. Huwag kayong maingay. Ito, guys, french fries. Sausaw natin. Kung masarap. Masarap kunti. Masarap. Sarap yan. Sarap yan. Chicky wing, chicky wing. Posta na. Mami, ubos na yung spaghetti. Ubos na ulit yung spaghetti.
Maghahalo. Maghahalo yung tummy ko, guys. In-order namin to sa Food Panda. Pwede na lang tayo gumamit ng spoon. Gamitin natin. So, kulang rice kasi malaki yung ano. Yung chicken mo, hindi mo kakain? Hindi. Kainin ko na lang. Bibigay sa po sa kanya, guys. Lagay mo dito. Hi! Yung french fries ko. Sasaw-saw ako dito. Bil nga niyo, Jun. So, tapos ka na mag-mukbang? Ubusin ko tong lahat. Wala na to. Pag tumigil. Comment down below, guys, kung anong gusto nyo paggawa kay Merianjean. Yes. Tapos niya na yung mukbang. Mag-comment na naman kayo kung anong gusto nyo. Naibigay na teddy bears ko. Yung gusto ng mga teddy bears. Diba? Sabi ko sa inyo. Lahat ng sasabihin nyo ay kaya kong gawin. And wow! Grabe siya, guys. Oh, no, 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 no. Ito lang. So, tatlo na lang, guys. Sabi natin dito yung ketchup. Mami, pakalagay na ng ketchup. Saan? Dito? Yan, yan. Huwag mo siya dito. Right? Sasaw-saw na tayo. So, ngayon guys, ay meron pa akong fries, tsaka burger, ice cream. Parang nakakabusog naman guys eh. So, hope you like my videos today. So, don't forget to like and share and comment below me in YouTube channel. Bye!